na siya guys, ilagay na natin yung sago. Tapos, lagyan siya natin ng sugar. Halo-haloin nyo lang siya. And wait for 15 to 20 minutes. Hanggang lumambot siya. Two cups of glutinous rice flour. Tapos yung tubig niya, gaano kadami. Siguro, tansyahin nyo na lang guys. Huwag lang masyadong basa. Depende sa laki na gusto nyo guys. Ayan, pero sa amin siguro ganyan lang siya. Say hello, Venus. Guys, magpakulo tayo ng tubig dito sa isang kaserola. Kalahati lang po siya. Antayin natin mag-boil ng konti tapos ilagay natin yung gata ng milk. Ilagay nyo na yung sweet potatoes guys. Ayan. Para maluto siya. Pinakalas yung saging kasi madali siyang maluto. Doon na kasi siya. Luto na yung ating sago. I-ano na natin. I-drain na natin. I-drain natin tapos i-set aside muna natin. Pinakahuli. Ayan, check natin yung ating niluluto. Pagka kumulo na siya guys, ilagay nyo na yung yung sago. Ayan, dahan-dahan. Kabalatin na duman? Tsaka yung brown sugar guys, pwede na kayo maglagay ng brown sugar. Pero it depends kasi sa inyo kung gaano katamis ng gusto nyo. Ito ano siya? Half cup. Ano yung lagay ko? Haluin mo lang siya. And syempre, don't cover it. Kasi pag tinover mo siya, mag-overflow yung gata. And syempre, kailangan slow fire lang siya. Okay guys, nilagay na natin yung bilo-bilo. Dikit-dikit siya.
yung tamo. Wala na. Sira na yung ano. Ulitin kasi. Iwa-iwa naman na eh. Kasi ano lang talaga. Parang kulang yung ano, yung tubig. Kasi pag nilagay na natin, magato siya. Mag-stick. Sama na daw. Once na nailagay nyo na lahat guys, pagka lumutang na yung ano, yung flour, ibig sabihin luto na siya. Diba? Ayan, okay na siya. Just wait until it's finished. It's done. Guys, yung bilo-bilo, tingnan natin. Tikman natin kung luto na siya. Kuha tayo ng isa. Wow. Sarap. Bilo-bilo. Malapot na siya. O, diba? Mukha siyang masarap, guys. Okay, let's try now.